Magandang araw ulit mga ka-DIY tatay. Ito po, at meron naman pong dumating sa araw na to. Meron pong tools pwede natin gamitin sa ating mga repairs and DIYs. Isa po itong isa pong electric nail gun. Galing ulit kay Mitsushi. Ito po, Mitsushi electric nail gun, 2,400 watts, 30mm ang kanyang brad nails, 360 pieces per minute ang pwede niyang gawing nailing. Manual at tools, Allen wrench. Ito. Siguro pag sundot ng pako pag na-stuck sa loob. Ito, ano po kaya ito? Saan po kaya ito? Natin sa manual umaya para saan siya. Yung box niya, meron siyang box kagaya ng nauna nating na-unbox na cordless drill. Manipis lang siya, pero pwede na. Kanyang electric cord ay about 2 meters, solid ang build. Check natin kung masigit ang kanyang mga screws bago natin test. Excuse me po. Check the screws, the bolts, kung masikip bago tayo mag-test. Medyo malog siya. Lagayan ng brad nails. So wala siyang kasamang brad nails. So nag-order tayo ng brad nails sa ibang store. Ito po. Ito ako ng F30 at F20. 30mm at 20mm na brad nail. Try po natin yung 30mm. Millimeter ay about 1 inch and 1/8. Try natin dito. Slide, lock, load. Meron po siyang switch, safety switch at trigger switch. I-off muna natin yung kanyang safety switch.
bago natin siya i-plug. Gawit po tayo ng safety goggles for testing. Natin sa mga kahoy na to na kanilang gamit. Okay, try natin sa 20mm na kahoy. On switch. On na po siya. Natin, kaya ingat tayo. Okay, first try, baon ang F30. 20mm thick na kahoy. Gagawin natin. Okay, isa hindi mo dahil hindi natin siya na-press ng maigi. Kailangan ang dulo ay nakapress sa kahoy ng madiin para bumuon ang kanyang ulo. Pagkat natin ito sa medyang puno medyang kahoy. Okay, bumaon po lahat, pero lang ito dahil hindi ko siya nadina masyado. Nakita niyo po, baon po lahat ang rod nails. So malakas po siya. Naka-flash po yung mga ulo ng bako. Try ulit natin. Ayos, ayos. Nakita niyo po, flash po yung mga ulo. Maganda. Maganda performance. Malakas siya. Okay, magagamit natin siya sa maraming projects. Off po natin. Bago natin lapag for safety. Try natin i-trigger kung may lalabas. Okay, no more. Okay na po. Ayan po, Mitsushi electric nail gun. Model XH-F30. Okay, nabili ko po siya ng sale sa Shopee. Ayan po, at sana ay nagustuhan nyo ang ating opening at testing ng electric nail gun from Mitsushi.